Paris? Nicole? Paris can't say. Paris? Paris. Nicole? Nicole. Mackenzie? Casey. Yeah. What? I love you, honey. I'm mommy. I love you, Baba girl. I'm mommy. Karo sa mga I'm mommy. Ayo, mami. Ayo, mami. Karo sa mga magpikalibi. Ay, sure. Saan pagkado? Saan pagkado? Ano? Good afternoon. Welcome back to our channel. Happy Friday, everyone. Finally, it's Friday. It's now 5 o'clock ng hapon and kakatapos ko lang mag-work. As always, ngayon lang tayo nakapag-vlog. Si Baby Paris pala natin ay nagnanap pa. So, I think, anong oras ba yun siya nagnap kanina? Mga 3? 3 yata. Hala, 2 hours nang nagnanap si Paris ba? Masarap yung tulog niya kasi warm sa kwarto. Hindi ko muna siya gigisingin, but si Daddy Mike pala, kung maririnig nyo, meron siyang kausap sa phone. Ayan. Naglinis-linis ako konti kanina kasi tingnan nyo, nilagay ko dito yung mga tawag dito, mga cushions ba, ayan. Kasi medyo makalat na naman yung bahay, guys. As always, sinasabi ko naman sa inyo na ang hirap talagang i-keep na malinis, hindi makalat yung bahay. Tapos kanina, sabi ni Daddy Mike na hindi daw maganda yung pakiramdam niya. Yung, ang tawag dito, para bang parang tired daw yung pakiramdam niya ba. So sabi ko, baka siguro kasi makalat na naman yung bahay. Di ba yung last na video ko, sinabi ko sa inyo na si Daddy Mike talaga is gusto niya talaga yung bahay ay hindi makalat. Kasi pag makalat yung bahay, parang nai-stress daw siya, hindi maganda yung pakiramdam niya. Kaya sabi ko, maglinis ako konti kasi baka ito na naman yung dahilan kaya hindi maganda yung pakiramdam niya. But he had a nap kanina and I think he's feeling a bit better now. Kaya ayan, nasa kusina siya at may kausap siya. So since tulog pa ang ating baby girl, magre-ready muna tayo ng lulutuin natin for dinner. So yung lulutuin ko tonight, guys, is garlic prawns. Ayan. Yung binili ko, 10 malalaking prawns. Ayan. So, magkano ba to siya? $6.29. Pero, galing pa to siya sa freezer, guys. Kaya kailangan ko munang i-defrost. So, dyan lang muna. But while that's defrosting, yung gagawin natin, gagawa tayo ng pang-marinade ng prawns natin. So, meron tayong, ayan, oil. So, dapat sana olive oil kasi yun yung sabi sa recipe. Pero, any oil will do for me, guys. O, hindi naman ako arty. Tapos, meron tayong pepper. Ayan. Tapos, meron tayong salt. And then, of course, garlic. Kasi nga, diba, garlic prawns. So, gagawin lang natin to siya, guys. Kasi, need siyang i-marinate for at least 20 minutes. And then, tsaka natin siya lulutuin. Tapos, mabilis lang naman to siyang lutuin. Like, seriously, at least 6 minutes na lutuin siya. Kaya, very mabilis lang. But it's good na, ready na siya ba? Para mamaya, pagising ni Paris. And may lakad pala kami ni Paris mamaya pagkagising niya. Hinihintay ko lang na magising siya. May pipick upin ako, guys. Nag-ano ako kasi the other night, hindi last night, the other night pa. Nagtingin-tingin ako sa Facebook Marketplace ba. Tapos, may nakita akong sneakers para kay Paris. Fila na sapatos. And then, nagustuhan ko talaga siya. Kaya, binili ko na. And sinabi ko na lang sa yung nagbebenta na babayaran ko ngayon. Pero, hindi ko pa alam kung kailan ko ipipick up. Kasi nga, di ba, busy sa trabaho and all. Kaya, kahapon, nag-message yung seller sa akin kahapon na iniwan daw niya sa labas ng bahay, yung sa front door, para pick upin, para contactless na pagpipick up ba, para hindi na kailangan talaga na magkita talaga kami. Tapos sabi ko hindi ako makakapunta kasi super busy kahapon. And then ngayon, mamaya pagkagising ni Paris, pipick upin natin. And it's only 15 minutes drive papunta doon. So,
Yun na lang yung gagawin natin habang naghihintay dito sa ating, marinade na prawns. Ayan. Hi! Nagising na siya, guys. Speaking of the angel, hello, my love. Come here. How are you? How are you? Ang gubot nga buhok. Ang gubot. Shush, how are you, my love? Did you have a good nap? Did you have a good nap? Have a look. Say, hi, friends! It's just hi, friends. Bago pa siyang mata, guys. Happy, hi, friends na siya. Na, have a look, Mama is cooking. So, it looks like this na, guys, Ayan. Ang ating anak, naghihingi na ng didi, kakagising lang. Kasi mag-didi lagi. Didi. What do you want Mama to do? Sit down. Sit down. Do you want Mama to sit down? Why? Why is that? Sit down, Mommy. Flying kiss na lang sa ilaw. Oh, shush. Guys, papadidihin ko muna to siya, guys, ha? Kasi gusto pagdidi. So, guys, ready na kami kasi pipick upin na namin yung shoes ni Paris. Hello! Tingnan nyo, guys. Oh, very cute yung, yung jacket ni Paris. Tingnan nyo. Diba ito yung binili ko the other day? Teacher. Yeah. Teacher. Do you like your jumper? Your jacket? Your coat? Whatever na? Do you like it na? Teacher. Wow! Tingnan nyo, very warm talaga, Tapos, aalis na sana kami, pero, tingnan nyo, may isa pala naglalaro. Ayan, Naglalaro ng, patunga, saan? Pakita na ko ang dula sa iyong papa. It's a tie, 14 seconds left. Ayan. Tingnan nyo, naglalaro siya ng kanyang PS4, kaya hinihintay muna namin. And very dark na sa labas. Tingnan nyo, wala na dyan sa labas. Very dark na. It is currently, na pala, 6:24 na ng gabi. Hindi ko na kayo dadalhin, guys, kasi very dark na naman sa labas. Hindi nyo makikita kung saan kami pupunta. So, we'll just speak to you when we get home. Bye for now. Bye for now. Bye now. Bye for now. Bye now. Careful. Years later. Hi ulit, guys! Nakauwi na kami. Ngayon lang talaga. And ito yung binili namin. Ayan. Very cute, diba? Ayan. Merong ganito si Paris before. Yung baby pa talaga siya. Tapos, naliit na ba sa kanya. Kaya, ayan, binilhan ko siya. And tingnan nyo, sa Facebook Marketplace ko siya binili. Ayan, pero brand new pa siya. Hindi siguro na nagkasya sa anak niya or something. Ayan, super cute talaga. Nak, do you like your shoes, Nak? Yeah. Huh? Do you like it? Didma, si Paris. But no, I really love it, guys. Kasi pang OOTD namin ni Paris ba. Super cute talaga. Actually, yung original price niyan talaga, yung pagbenta ng may-ari, $30. Tapos, parang naghanyo ko ba ng $5. So, $25 na lang yung, yung bayad ko dyan. And I think it's really worth it. Kasi kung ito binili mo brand new sa shop, to siya, mga $70 or $80 to siya. Ayan. So, to get this for $25, I think it's a very good deal. Anyway, si Daddy Mike ay tinatapos yung laro niya. Ayan, And kanina, pinakita ko na pumunta kami ng McDonald's kasi si Daddy Mike, he's not feeling very well. Kaya gusto niyang kumain ng unhealthy food. Anyways, ito yung binili namin sa McDonald's, guys. So bumili ng McChicken. Ayan. Tapos chips. And then, may apple pie kami. Ayan. Pero ako ngayon ay magluluto na ng hapunan kasi 'di ba nag-marinate ako ng ng prawns. So lulutuin ko na 'yan kasi yung kanin natin ay luto na. And the prawns will only take, 5 to 6 minutes para lutuin. Ayan na siya, Oh, 'di ba? Lutuin na natin kasi it smells so good. I love it.
And then yung rice is luto na guys. So magluluto na ako guys ng ating prawns and I'll see you again very soon. Hi guys! Kakatapos lang namin kumain ng dinner and ngayon ay nandito tayo sa aking beauty room kasi lilinisan natin konti yung room na to. Kasi yung mga nilabahan namin ng mga damit, everywhere na siya. Kailangan ko nang ilagay sa mga dapat kalagyan. And ang aking bata ay nandito. Dance! Dance! And kanina pala guys, tinanong ako ni Daddy Mike ng something na may mga laruan ba daw at mga damit ba daw si Paris na hindi na nasusuot ni Paris. Sabi ko, meron naman kasi ang dami na talagang damit ni Paris guys. And yung ginagawa ko talaga, pag hindi na nasusuot ni Paris kasi maliit na para sa kanya, pinapadala ko sa Pilipinas. Tapos sabi ko kay Mike, oh meron naman. Tapos yung mga laruan din, anak ko, sobrang dami talaga sa garage. And nasasayangan akong itapon ba, kaya ibibigay namin yan siya sa tawag dito sa charity ba. Kasi yung mga maliliit na kasya sa box, pinapadala ko sa balikbayan box nga para sa mga pamangkin ko ba sa Pilipinas. Pero yung mga malalaki, I think it's just a waste of space pag ilagay ko sa balikbayan box. Kaya hindi ko napapadala sa Pilipinas. Tapos nagtanong ako sa kanya kung bakit natanong niya. Kasi si Mike, hindi yan siya nagtatanong ng mga ganyan. May kaibigan daw siya na PI na ang tawag dito. Nandito daw siya sa Melbourne ngayon. Pero parang nabuntis daw siya overseas ba. Tapos, naaawa daw si Mike kasi hindi sinagot ng ng lalaki yung bata. Kaya ngayon, parang single mom siya and parang hindi niya nabibigay yung kailangan ng anak niya. Kaya sabi ni Mike, baka, kasi babae daw din yung anak niya, baka daw may mga gamit si Paris na hindi na daw sinusuot ni Paris. Sabi ko, meron pa naman kasi tingnan nyo guys, oh. So, diba, ito pa yung binili namin na shoes. Ayan yung mga shoes ni Paris dyan, kailangan natin linisin kasi, oh. Kailangan na siyang i-organize. Ayan. Kasi ito yung mga ni Paris. Guys, ito yung kanyang parang draw niya ba. Yung mga jacket niya na mga thick nandun sa kabilang kwarto. Pero yung mga dress niya, hindi talaga siya very organized. But, ayan. So, yung mga dress niya dyan. Yes. Tapos meron dyan. Yes, anak. Ayun, anak. Oh, mabuak na anak ha. Careful. Ayan. Tapos dito, yung mga tingnan nyo guys. Oh, very ito yung mga pang ibaba niya. Tapos, ayan, oh, very messy talaga, guys. Ayan, yung mga top. Yung mga pang niya, sa ilalim, pang ilalim niya. Ayan. Tapos, meron pa dito, guys. Tapos, meron pang hindi na mailagay dito. Kasi, wala na talagang space. Ayan, yung mga damit niya. Meron dito, hindi na talaga niya nasusuot. Kasi, pang naman mga for example, yung mga pang summer. Oh, next summer, malaki na si Paris. Hindi na siya hindi na masuot ni Paris. Yan, yung mga ganito. Medyo maliit na to sa kanya. Oh, careful with that one, Nak. Kaya sabi ko, pipilian ko tonight yung pwede namin ibigay. Tapos, ibigay namin sa kanyang kaibigan kasi kawawa naman. Madami talagang mga guys, yung mga damit si Paris, sapatos, lahat. Madami talagang ganyan kasi very spoiled to siya. Hindi lang galing sa amin ng daddy niya, galing din sa mga, yung family ba namin. Dito, yung mga kaibigan, lahat. Kasi yung binibigay, mga damit. And also, for me, na nanay ako, parang, yes, anak. Gusto ko na cute lagi yung anak ko pag lumalabas kami. And gusto ko na magandang tingnan yung mga damit niya ba. Yes, Baba? Which one, honey? This one? Okay. Okay, show this to them. Ayan, guys. Oh, ito, bigay to. Bili to ng daddy niya sa kanya. Yay! Yeah, that's right. Uy, careful, anak. Where's your hair clip na? Hala, imong buhok kay kasampungan imong kuan mata. Minsan, hindi ko napipigilan yung sarili ko na pag lumalabas kami, tumitingin kami ng mga kahit yung sa mga shops. Pag may nakita akong cute talaga, binibili ko kay Paris. And also, kahit online shopping, guys. Again, binibilhan ko si Paris ng mga damit na sa tingin ko, parang cute sa kanya ba. Tingnan nyo, guys. Oh, yung mga ganito ba. Oh, no? Super cute talaga. Yes, honey, that is yours. That's not mommy's. At hindi naman sa ina-spoil ko yung anak ko, guys. But alam nyo, na-mention ko na sa inyo, diba, sa previous video ko na yung buhay ko sa Pilipinas before ako nakarating ng Australia. Sobrang pait. Like, sobrang hirap. And alam ko yung pakiramdam na yung walang-wala ka,
Tapos ngayon kasi nasa sitwasyon ako na naibibigay ko kay Paris yung mga pangailangan niya. It makes me very proud as a mother na parang napoprovide ko sa kanya yung mga bagay na kailangan niya. I-share ko to sa inyo guys na story. So nung bata pa nga ako sa Pilipinas, na-mention ko na sa yung previous video ko nga na wala akong uniform, na wala akong mga damit. Yung mga damit lang na sinusuot ko is yung mga bigay sa akin ng pinsan ko. And naalala ko pa noon nung di ba na-mention ko before na yung tatay ko nagtatrabaho sa palengke. Tapos pumupunta ako sa palengke kapag humihingi ako ng bigas sa tatay ko. Tapos pag pumupunta ako dun sa tatay ko, binibigyan niya ako ng pera. Parang nagsisave-save ba ako kasi may nagustuhan talaga akong top, guys. Yung parang white siya na top, pero may mga print siya na sunflower. Naalala ko pa talaga. Very fresh pa talaga sa pag-iisip ko ngayon. And it was 35 pesos, I think. Yeah, 35 pesos yata yun. Ang nagbebenta ay yung mga bulanon. Alam niyo yun guys, yung mga bulanon, yung mga nagbebenta ng mga paspas, yung mga baldi, mga planggana, ganyan. So sila yung nagbebenta. Alam niyo guys, ang tagal-tagal ko talagang pinag-ipunan talaga yung 35 pesos na yun para mabili ko yung top. And you know what? I got it. Kasi ganun ako na tao guys. Pag may gusto akong something, binibili ko talaga, pinag-iipunan ko talaga para mabili ko. And yeah, I was very happy na nabili ko yun. Anyways, pag may gusto akong shorts na ganyan, tapos wala kaming pambili, maaga akong natutong magtahi. Kasi yung nanay ko, magaling din siyang magtahi. Kaya yung ginagawa namin guys, yung mga old cloth ba namin, yung mga panapton ba, bumibili lang kami ng garter. Tapos ako yung gumagawa ng sarili kong shorts. Guys, naalala ko pa talaga, magaling talaga ako yan sa mga pagunting, na mga shorts, kung paano tahiin yung shorts, ganyan. Kasi ginawa ko na yan before. Kasi nga diba, wala kaming pambili. Kaya ako lang yung nagtatahi ng mga damit ko. And then, pag mga bag din guys, marunong din ako magtahi-tahi ng mga ganyan. Kasi nga yung mama ko before is very talented din siya sa pagtatahi. Kaya kahit wala kaming makina, yung kamay lang natahi ba, yung bag ko before na gusto ko, panapton din siya guys. Parang cloth din siya, pero ginawa ni mama na bag. Tapos hindi siya zipper, naalala ko parang parang lace lang siya ba. It's very sad pa guys ha. Yung bahay namin before malapit sa dagat. And pag tuwing umaga, sobrang maaga talaga. Naglalakad-lakad kami sa dun sa tubig. Ngayon, pag may nadagsa bitaw na damit, anong Tagalog ng dagsa guys? Pag may naanod ba na damit sa dagat, kinukuha ko talaga yan. Pinipick up ko, tapos nilalabhan ko lang ng mabuti. And naalala ko pa talaga yun guys, merong white na blouse, tapos yung print niya is yung feather, yung balhibo ng manok yung print niya guys. Tapos nakita ko siya sa dagat, gipunit gid na ako siya guys, tapos nilabhan ko siya ng mabuti. And then you know what, that was one of my favorite talaga na top. Kasi palagi ko siyang sinusuot talaga guys. Nilabhan ko. Tapos ngayon, hinihintay ko talaga na mag-dry siya para suotin ko na naman siya ulit. Kasi nga, wala nga kaming mga damit before. Kasi wala nga kaming pambili. And yun nga, yung mga, may ilang damit din ako before na parang dagsa lang gikan sa dagat guys. Hindi ko nga alam kung kaninong damit yun, diba? Pero sinuot ko. Hindi ko alam kung sa naligo ba yun sa beach, o sa nabahaan ba, or sa ewan ko kung patay na siguro ang may-ari noon. Pero noon guys, wala sa akin yung mga ganoon. Kasi sa isip ko ba na parang para-paraan na lang sa buhay, diba? Kaya ako talaga guys, wala talaga akong bahid ng arte talaga. Kasi ngayon siguro kung nakikita nyo na meron akong ganito, meron akong ganyan, kasi siguro meron na akong pambili, diba? Kasi may trabaho na ako. And also, I think yung kahapon ko na yun yung naging dahilan kung bakit naging ganito ako kay Paris ngayon, yung bang binibilhan ko si Paris ng magandang damit. Kasi naiintindihan ko naman before na hindi talaga ako nabibilhan ng damit. Kasi na-mention ko na nga sa videos ko before na sobrang hirap ng buhay, yung ibibili ng damit, ibibili na lang ng bigas, diba? Hindi ako nasasayangan na bumili ng mga damit for myself, for Paris, kasi kung hindi na namin nasusuot, pinapadala ko naman sa Pilipinas. So, nagagamit pa rin ng pamilya ko, hindi nasasayang. Tingnan nyo guys, may damit pa si Paris na ganito. Ayan, bigay to ng lola niya, hindi pa niya nasuot. Oh, do you want this one, babe? Where this one, babe?
That's so cute, Nak. Lola Karen gave this to you. No, it's first. It's Paris, yeah. It's yours. Suotin mo na, Nak. Baka hindi mo na masuot, Nak. Kasi ang bilis mo nang lumaki. Hala, so beautiful, Nak. Twinkle, twinkle, little star. Wow! Wait, teka, hang on. Here. Twinkle, twinkle. Ayan. Winter na kasi guys, kaya hindi nasusuot ni Paris yung mga yung mga damit niya. Yung mga ganito. Alam nga naman magganito siya sa winter. Magkita, Nak, bitita, Nak. Toothpaste. Toothpaste? Where is it? There it is. Hala, Nak. Ayaw, sige ang toothpaste, Nak. Ayaw, sige ang toothpaste. Hala. Kaya ngayon, hindi ako nagdadalawang isip na magbigay ng kung meron ako. Kasi, alam ko yung feeling, yung wala ka talaga. And, alam ko rin yung feeling kapag yung tao ay nakaka-appreciate. Kasi ganun yung naramdaman ko before eh. Yung pinsan ko, si Maymay, kung nanonood ka, pumupunta kami sa kanila kapag Christmas or New Year, ganyan. Tapos, binibigyan niya kami ng damit niya. Yung mga lumang damit niya, naalala ko pa yun. Yung favorite ko talaga na binigay niya sa akin is yung white na may stripe na red. And, yeah. Guys, naalala ko pa talaga kasi pag naging favorite ko, alala ko pa talaga yan. Kaya hindi ko pinagkakait kung anong meron kami ngayon, guys. Kasi, alam na alam ko yung feeling. Tingnan nyo to, guys. Oh, ito. Oh, sobrang liit na. Binili ko to siya kay Paris for summer. Tapos, next summer, hindi na yun kakasya kay Paris. Oh. So, sobrang cute niya, guys. May mga ganito pa. Oh, tingnan nyo. Skirt. Mimiya lang, Mimiya. Ayan. Ayan, oh. Oh, diba? Hindi na to kakasya sa kay Paris. Kaya, yung iba dito, hindi na talaga niya susuot, guys. Kaya minsan, pag bumibili ako, yung mga, na medyo malaki na ba? Katulad dito, oh. Ito, hindi pa to niya suot kasi, size 5. Size 5. Matagal pa to niya masuot, pero at least, andyan na, hindi madaling Ayan. Ito, size 3 to siya, pero, ewan ko guys, baka hindi na to magkasya sa kanya. Anak, did you get Mama's fern? No. Where's Mama's fern? That one. No, I thought you were gonna get Mama's fern. You said you're gonna get Mama's fern. Yeah, it's there. Go, ako. Dili man na fern, that's sinilas. Ikabi, Las. Sinilas. Papa, ako ka bababay. Oh! Bye. Ang bata nga bulingit. Bago lang siya kumain, guys. Kaya bulingit yan siya. Andito na, guys. Ayan na lahat yung mga napili natin. Kailangan lang natin siyang tupiin ng maayos. And medyo natagalan. Guys, kasi nagbi-video call kami ng aking family. Kasi alas 10 na siya ng gabi. And ang ating bata dito ay very noisy. Oh, anak. She keeps singing, guys. Kahit wala sa tono. Humpty Dumpty sat on the wall. Say hi sa diri, hi. Hi, guys, sa diri yung dapita, anak. Ayayo. Tingnan niyo, guys. Pinasuot ko na lang siya ng ganito ba? Yung sleeveless. Kasi medyo mainit na yung heater namin. Oh. Tapos, tingnan niyo, guys. So, nilagay ko ng maayos yung mga sapatos niya. Tingnan niyo yung ginawa niya, oh. Kinalat na naman niya. Hala na, ay, butang anak kay masunog. What's in that, na? 4? Mag-sing sa ikabi ka ng Humpty Dumpty sat on the wall. Here, sing Humpty Dumpty. There! Hala, beautiful girl kay nako. Nanay, beautiful girl sa camera, nak. Gubuton na po na niya, guys. Ay, mabuang ko ba yun? Hindi talaga ako matatapos nito. Anyways, I'm glad na nagawa ko na yan. Yeah, show your face. Huh? You're bullying it. What's your name? Paris? Nicole? Mackenzie? Ay, Paris?
Nicole. Nicole. Mackenzie. Patsy. Yeah. Nicole. Nicole. Pat. Paris. Nicole. Nicole. Press Nancy. Paris. Pass. Nicole. Nicole. Mackenzie. Patsy. Yeah. What's daddy's name? What's daddy's name? Mike. Next. How about mama's name? Duffy. Jovi. Nice. Good girl. What's Lola's name? Farma. Vilma. Mimi. What's Tita's name? Mimi. Mimi. What's Tito's name? Juju. Dudong. Juju. Dudong. What's Lolo's name? Prima. Ana, Lola man to. Poldo. Video. Kabi Pol. Bro. Do. Ju. Poldo. Radio. Okay. Yes, mama. This mama. Kabi yes, mama. Yes, mommy. Paris, Nicole. What do you say again? Please. You say yes, mommy. This one. That's you. I love you, honey. I'm mommy. I love you, Baba girl. I'm mommy. Kado- kado sa mga I'm mommy. Ayo, mami. Ayo, mami. Karo sa mama ko kagabi. Ay, siya. Saan pagkado? Saan pagkado? Saan pagkado ba? Guys, i-end na natin yung vlog natin dito ha. Kasi medyo late na siya. Ipapatulog ko na ang ating batang gamay, oh. Anak, mag-say goodnight na tanak. Nanay, did you go see? Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. And welcome pala sa mga bagong subscribers natin. Sana na-enjoy niyo yung mga vlogs natin. And kung meron man kayong mga suggestions, let me know in the comment section below. As always, hindi matatapos yung vlog natin without the shoutout. So, magsha-shoutout tayo sa ating mga mahal na subscribers na gustong magpa-shoutout. So, shoutout to Maria HY Cruz. Hindi ko alam kung paano yung pag-pronounce niyan. But, shout out sa inyo. First time ko pa palang nabasa yung pangalan na to. Kaya, salamat sa pag-subscribe. And sana mag-stay kayo sa bahay natin. Shout out to Rosana Hidalgo, Janet Gordon, Aubrey Don Takas-Takas Caños, Rosario Manalo. Yes, baby. What's that? Show tita and tito, babe. Show to here. Say, what's that, tita and tito? The other way around, nak. There, oh. There. Who's that? Puppy. Peppa Pig. Nice pets. Rosemary La Rosa, Sonia Laison. Shout out to Fabi Roy Volante. Shout out to Evert Suta and to Family Sueta. Shout out to Melba Musni, Elnora Grinja, Elsa Navales. Shout out to Grace Hiralde, Sandra James from Las Vegas, Nevada, USA. Shout out to Carla Mi Arias, Delia Rolago, and the kids. Shout out to Ninya Awa Agosto, Vivian Bayona, Nori Aliada. Shout out to Lina De Los Santos, Elsie Maglangit, Lorna Palmeras. Shout out to Charity Mayo, Ruby Fuentes from Davao, Rowena Racho, Teresita Abaluyan. Anak! Very noisy ang ating baby dito. Shout out to Leia Valera. Shout out to Gaga Batisla Ong, Viuli S, Lori and Easy, Silvestra Oy, shout out. And shout out to Leonor Ridolia, Jambi. Anak, doon sipa-sipa da, anak, bangko. Shout out to Joy, Gina Alcasabas, Smart Tiger, Teresita Abaluyan, Mary Ann de Guzman, Jorin Balatan. Shout out to Maria Victoria Pangan, Charmaine Brocal, Maricel Torres, Marica Remulta, Joanne Ambe, Regan Olesco, Yevi Hilaska, Joanne Galagar. Oh, you okay?
Ay, that hurts! Ayaw lagi pagkuan. Luhag. Jing de Asis, Honeybee, Arnel Pasatiempo, Ryan Tolibas, Sarang Hamnida, shout out to Cyrene Pescador, shout out to Erlyn Riola, Renita Espirito, and Anita Valdez. Ikaw, bitaw ka. Napakadungan po kasi mong mama. That's about it for today's video, guys. I hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up and also hit the subscribe button to be a part of this family. I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can, be careful. Bye! Bye-bye sa ikaw, anak, be. Bye-bye! Bye-bye. Good night. Good night. Say night. Say night ba? Night-night. I love you. Bye. Bye.